Hi guys, welcome back to my channel. It's me again, Edcons. To this video guys ay magluluto ako ng sweet pork adobo. Napakasarap nito guys, ngunit napakadaling gawin. Gusto niyong matuto guys? Tara, samahan niyo ko guys, pero huwag kalimutan mag-like, share and subscribe at pakihit na rin yung notification bell. So mayroon tayong 1/2 kilo na pork dito guys. Ito yung lulutuin natin. At ito yung mga ingredients niya. Mayroon tayong onion, bell pepper, black pepper, garlic, saka bay leaves, 2 tablespoons of brown sugar. Yan. At oyster sauce. At silver swan soy sauce. Yan. So dito guys, lagyan na natin itong pork natin. Ayan. At lagyan ng 1.5 cup water. At 1/2 cup of soy sauce. At oyster sauce. Ayan. Yan ang oyster sauce. Bell pepper. Onion. Garlic, bay leaves, yan, ito, black pepper, namin to, at 2 tablespoons brown sugar. Mix natin guys. And pakukuluan natin to hanggang sa lumambot. Pero mga 30 minutes, tingnan natin to guys pag kumulo na. Shout out muna tayo guys. Shout out kay Art Orapa Jr., Arnie Padiris, Joey Naupma, Linram Aluyon, Bakalso Buging Kanoy, Janjon Kurasa, John Bersabal, Daryl Jan Oclaret, Maribel M. Virginia, Andrea Adelfa Monton, Amethyst Jid Sususko, Fahada Ryan, James Lord Valente, Sheila Gagan Amora Maestrado. Guys, maraming salamat talaga sa pagsuporta nyo sa aking channel. God bless po. Pakukuluan natin to ngayon guys ng mga 30 minutes. Pagkatapos tingnan natin. So after 30 minutes guys, tingnan natin to ngayon. Yun. Paghalo-haloin lang natin to ngayon guys ng mga ilang segundo. At pagkatapos nito, muli natin tong takpan hanggang sa tuluyan na itong lumambot ang ating sweet pork adobo. Pagkatapos nating mapaghalo-halo itong mabuti guys, titikman ko ngayon kung tama lang ba ang tamis nito. Para sa akin guys, kulang pa. So magdagdag ako dito ng 1 kutsarang brown sugar. Pero depende na sa inyo guys kung gaano katamis ang gusto nyo. Pagkatapos natitikman guys, takpan natin ito muli hanggang sa tuloy na itong lumambot ang ating pork. So ngayon guys, tingnan natin to kung nag-reduce na ba yung sabaw niya o yung sauce. Yan guys, tamang-tama na to. So ngayon, isit aside muna natin to guys. I-separate natin yung pork mula sa ating sauce. Dahil maggigisa pa tayo ngayon. So ito na guys, i-dry na natin to. Dahan-dahan lang tayo dito guys kasi napakainit ito guys. So ngayon guys, maglalagay na ako dito ng 2 to 3 tablespoons of cooking oil. Dahil magigisa tayo guys, iuna natin tong garlic. Yan. At isunod natin yung onion. Pasensya na kayo guys, sobrang usok. Kahoy lang kasi yung gamit ko guys, panggatong. At yung bell pepper. Yan. Pagkatapos natin gisahin yan guys, isunod natin tong ating pork adobo. Grabe guys, napakabango na.
Yan. Ang purpose nito guys ay para malak yung sarap niya sa ilalim at hindi makalabas. Grabe na technique guys. Yan, ito na yung hinahanap natin guys. Semi or slightly toasted yung pork natin. So dito natin ilagay yung kanyang sauce kanina or yung sabaw niya. At lulutuin natin to guys 7 to 10 minutes, pwede nang iserve. Grabe guys, pag nasubukan nyo to, sinisiguro ko sa inyo hindi kayo magsisisi guys. Grabe, sobrang sarap nito guys. At ito na siya guys, nakapagluto na tayo ng sweet pork adobo. Super sasarap. Grabe guys, oh, tingnan nyo. So ayan guys, dumating na naman tayo sa punto ng tikiman time. Titikman natin to guys kung gaano ba to kasarap. Grabe. Sobrang sarap guys. Subukan nyo na to guys. Tara, kainan na. Guys, kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share and subscribe. At pakihit na rin yung notification bell guys. Hanggang sa susunod guys. Maraming salamat sa panonood. Bye bye.